Sunjata, ang epiko ng sinuunang Mali. Salin sa Ingles ni J.D. Pickett, isinalin sa Filipino ni Mary Grace Tabora, salin buod ng inyong lingkod, Linin. Mga tauhan, Maghan Sunjata, ang pangunahing tauhan, bayani ng epiko. Tinatawag rin Marijata. Bala Faseki, ang griyot ni Sunjata simula ng kanyang pagkabata, anak ng isang griyot ni Haring Maghan Confata na si Nankuman Dua. Haring Maghan Confata, ang hari ng Mali, ama ni Sunjata at Dangkaran. Sogolon Kadju, ina ni Sunjata, isang kuba at may pangit na itsura. Subalit may lahing taglay na lakas at tapang ng isang buffalo. Sa Suma Barete, madrasta ni Sunjata, unang asawa ng hari, may masamang pag-uugali. Dangkaran Tauman, kapatid sa ama ni Sunjata, anak ni Sasumo Barete. Sumuro Kante, isang malakas at makapangyarihang hari ng Soso, na kalaban ni Sunjata. Ang epikong ito ay isinalaysay ng isang griyot, isang kanluraning Aprikano na mananalaysay. Ang mga tradisyonal na griyot ay may malaking gampanin sa kasaysayan bilang mga awit, manunugtog, guro at tagapagsalaysay ng kasaysayan. Si Haring Maghan Confata ay ang hari ng Mali. Isang araw, may dumating na mga mangangaso sa kanyang kaharian at nagbigay propesiya na kinakailangan niyang makasal sa isang babaeng griyot. Kuba, subalit may angking tapang at lakas gaya sa isang buffalo. Siya ay si Sogolon Kadju. Ang kanilang anak na lalaki ay magiging isang makapangyarihang pinuno na makahihigit pa kay dakilang Alexander, ang malaalamat na Griyegong mananako. Dahil sa propesiyang ito, ay muling nagpakasal si Haring Maghan Confata kay Sogolon Kadju. Nang magsilang siya ng anak, ay pinangalanan nila ang batang lalaki na si Maghan Sunjata. Ang lahat ay nagsaya sa pagkasilang ng sanggol, maliban kay Sasumo Barete, ang unang asawa ng hari. 7 taong gulang na si Sunjata, subalit gumagapang pa rin at hindi niya nagagawang makapaglakad. Dala ng inggit at galit ni Sasumo Barete, ay madalas niyang hamakin si Sogolon dahil sa pisikal nitong anyo, gayon din si Sunjata na may kapansanan. Sa pagkamatay ni Haring Maghan Confata, hinirang ng kanyang unang asawang si Sasumo Barete ang sarili niyang anak na si Dangkaran Tauma na pumalit sa trono ng ama. Kasabay rin ito ay pinalayas ng bagong hari at ina nito sina Sunjata sa kaharian. Naghirap at umigting pa ang pangiinsulto sa mag-ina. Isang araw, nais pamitas ni Sogolon Kadju ng dahon ng baobab kung kaya't nagtungo siya kay Rina Sasuma Barete upang humingi. Sa halip na bigyan ay pangahamak ang natanggap niya dahil sa hindi pa rin makalakad ang kanyang anak. Umuwi siyang puno ng galit at kahihiyan habang umiiyak. Nang makita ni Sunjata sa ganitong tagpo ang ina, ay nangakong makatatayo siya sa araw na iyon at hindi lamang dahon ang kanyang iuwi, kundi buong puno ng baobab. Ipinahanap ni Sunjata ang pinakamahusay na panday ng kanyang ama na si Farakuru upang gumawa ng tungkod na bakal para sa kanya. Nangyari na nga ng araw din iyon ang himala. Gumapang siya sa dambuhalang bakal sa pamamagitan ng kamay. Siya ay lumuhod habang ang isang kamay ay inihawak sa bakal. Pilit niyang itinataas ang kanyang tuhod mula sa lupa. Ang bakal ay unti-unti bumaluktot at naging pana.
Umawit ng himno ng pana si Balafaseki habang lubos na galak naman ang nadama ni Sogolon sa nasaksihan at buong pusong nagpuri kay Ala sa himalang naganap. Nang marinig ang pag-awit ni Balafaseki ang griyot ni Sunjata at ang buong nayon ay kaagad tinungo ang kinaroroonan nila at lahat ay namangha sa milagrong naganap. Tinupa ni Sunjata ang pangako sa ina, binunot niya ang buong puno ng baobab. Simula ng araw na iyon, lubos na ang binigay na paggalang sa mag-ina. Sa pagbibinata ni Sunjata, ay unti-unti niyang natutuhang maging isang mahusay na mga ngaso at lider ng kanyang hukbo. Kasabay nito ay pagsulpot ng isang salamangkero at haring mananakop ng Soso, si Somro Kante, na unti-unting sinasakop ang lungsod kalapit ng Mali. Malakas at makapangyarihan ang haring ito. Subalit may kahinaan na isiniwalat ni na Fakuli, pamangkin ni Somro at Nana Triban, sa kagustuhang makapaghiganti sa pagdukot sa kasintahan ni Fakuli, sila'y sumanib kay Sunjata. Magagapi lamang si Somro gamit ang pagdampi sa balat niya ng tari ng isang tandang. Sa araw ng pagtutuos ng dalawang hari, ay itinutok ni Sunjata ang kanyang pana na may tari ng tandang kay Somro at ito'y tumama sa balikat niya. Unti-unting nanghina at nawalan ng kapangyarihan. Tumakas siya gamit ang kabayo nang makita ng ibang Soso Sofas ang kanilang hari ay nagsipagtago na rin siya. At kalaunan ay napabagsak ang lungsod ng Soso. Mula noon, si Sunjata na ang kinilala ng mga griyot na kanilang hari at namumuno sa buong imperyo ng Mali. Si Sunjata Keita o Marijata, ang bayanit pangunahing tauhan ng Epiko ay totoong nabuhay. Isa siya sa 12 magkakapatid na lalaki na tagapagmana ng trono. Siya ay isang makapangyarihang pinuno na tumalo sa estadong Soso sa kanlurang Afrika noong 1235. Itinatag niya ang Imperyong Mandingo ng Matandang Mali. Ang kaniyang pamamayagpag ay tumagal ng mahigit 250 taon.